Tinupok ng sunog ang junk shop na ito kahapon sa Barangay Bayubay Sur sa bayan ng San Vicente, Ilocos Sur, bandang alas 12:50 ng tanghali. Pagdating po natin doon, nakita na po natin na malaki na po yung sunog, makapal na po yung usok doon. Then, sa kadahilanan po, yung mga nasusunog doon is yung mga incombustible materials, yung mga scrap na plastic o yung tinatawag nilang sibak. Inimbestigahan pa ng BFP kung paano nagsimula ang sunog habang blanco pa ang may-ari ng junk shop na kinilalang si Roland Fallet kung bakit ito nasunog. Narinig na lang po ng mga may-ari ng junk shop sir, na nagsisigaw na yung mga kapitbahay nila ng sunog dahil bago po sila umalis, nagko-compone po sila or nag-extend ng bodega. Nagwe-welding po kasi sila. Kaya nung umalis na po sila, napatay naman daw ng welding machine, pero hindi na in-expect na magkakaroon ng sunog. Umabot sa unang alarma ang sunog at idineklara ang fire out 1:12 ng tanghali. Wala namang nasugatan o namatay sa sunog. Ito ang unang kaso ng sunog na naitala sa bayan ngayong taon. Sa kuwang videong ito ng isang netizen sa Purok 3, Barangay Sinamar Norte sa San Mateo, Isabela, kita ang pagtupok ng apoy sa isang bahay. Nagsimula ang sunog pasado alas 2:30 ng hapon noong Linggo, January 7, 2024. Nasawi sa sunog ang 97 anyos na lola na kinilalang si Saturnina Guray. Ayon sa mga kaanak ng matanda, natutulog ang biktima nang masunog ang bahay. Inaalam pa ng BFP ang danyos ng sunog habang nagpapatuloy ang kanilang investigasyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.